So, ang una natin gagawin ay pupunta muna tayo sa ating Facebook account. So, maghahanap tayo ng video na gusto nating i-download, na gusto nating ipunta sa ating gallery, na i-save sa ating gallery. So, maghahanap tayo dito. So, ang gagawin ko na lang ay mag-search ako ng videos na gusto kong panoorin or gusto kong i-save sa aking gallery. So, isi-search ko ang Outwall. Yung gusto kong teleserye yung JD. So, ito na yung mga videos nila. Ayan na yung mga videos nila. So, pipili lang ako dito ng videos na gusto ko. Katulad nito. So, open natin tong video nila. So, ayan. So, ang gagawin natin, nakikita nyo tong tatlong dot dito. Pipindutin nyo siya. Tapos, copy ang link. Tapos, napunta na siya sa clipboard. So, ang gagawin natin, pupunta tayo sa browser or sa Chrome natin. Promise me you'll be here when I get back. So, ang gagamitin ko yung Chrome. Tapos, i-add na natin dito yung clipboard or ipipaste na natin dito sa address. Sa web address. Ayan yung clipboard niya. Pwede nyo siyang i-paste, pwede nyo din siyang i-clipboard na. Tapos, andyan na siya. Tapos, ang nakalagay dito, www.facebook.com. So, ang gagawin nyo, i-delete nyo tong www. So, delete natin yung tatlong W. Tapos, papalitan natin siya ng basic. Tapos, okay na. Ayan na, mbasic.facebook.com. So, ang gagawin natin, i-go. So, ito na yung ating Facebook account. Tapos, ito na yung videos na gusto natin. So, i-open natin yung video. So, ayan na yung video niya. So, ang gagawin natin para ma-download siya sa gallery, ipipress natin to or pipindutin natin tong tatlong dot dyan. Ayan. Tapos, pag napindot nyo na siya, lalabas yung download. So, ang gagawin natin, i-download na natin. So, ayan, downloading na siya. So, ibig sabihin niyan, pag na-download na siya, mapupunta na siya sa ating gallery. So, aantayin lang natin na ma-download siya. Super favorite kong Jaden, kaya itong Outwall yung pili kong i-download. So, ayan, na-download na siya. So, pwede nyo siyang i-open na. Tapos yun, ayan na nga siya, na-download na siya. So, nasa gallery na to. So, punta tayo ng gallery. Ayan na siya. Ito na siya. Makikita nyo na siya. Ayan, ganun lang kasimple ang pag-download or pag-save ng videos na galing sa Facebook account natin. Ayan na siya. So, ganun lang kadali, guys. So, thank you for watching. Bye!